Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay nito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatubig bagay sa Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ipinahayag ko sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugod sa akin. Idinadalangin ko sila. Hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y pariliyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napabibigyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mga damo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan. Ako naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, iibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko
upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Talakad tapo main tapong meto nga panalangin. Sakdala kay kami Ginoo. Ginoo pasalamat kami king kabukas makanyan mo kay panginingat. Diyan mo kay sika na ng pong pwersa. At kay kaming pagkabi pagkaloob mo Diyos ko pasalamat kami po. Ginoo ngayong oras sa iti anong makanano tikbang milarang kaya kaming bitis, banting upayang ginin Diyos, makanyang kaming mag-aral king balayan ng eskwelahan, nanimbiye. Banting upayang ginin Diyos, puryan dakat samban king pang-espiritum at king katatuan. Igpanano lamang puring abatsawan mong kakulangan ng balang metong kaya kami ginin Diyos, makanyan mo kaya sana pong patawaran. Igpanong makanano, pagkalubanan kaya sana pong kabyasnan, sikanan, tiyatagan ng pong pamibata. Bantang upayang ginin Diyos, makayanda ka pong lubos sa patulan. Igpa nung makananong ngayon kaurasan na iti. Tialaga milarang kaya kaming sarili ginin Diyos. Anong makananong banting upayang ginin Diyos, makanyanda ka pong isiwan ngayon kayabakan na iti. Igpa rin ipuring kaya kaming mapila na pengaring makataga na may mundasyon po kaya kaming kasalpantayanan. Igpambanal ni naman pong ating bitbit na panandam, kapanandaman ngayon kawarasan ti Diyos ko, apisan mo ka rin maipaya mong gamat. Diyan mo sana pong sika na ng pong pwersa. At yun lamang ka rin karelang pibale-baleo ka rin mga biya sa Diyos ko. Sana igpa din karalungan ming ngayon oras sa iti panuanan mula. Makanyan mo naman ginin Diyos, ning taleta na po ni kaming kasalpantayanan. Ano makanano ginin Diyos, matwaya man o by one. Diyos ko, sana po pangatman mong persang pong sikanan. Ikpabanting upay, makayando pong malayang agalawan, ding banal da pong tungkulan kaya ikpa. Ikpambanal, kabudloklokan de, sana pong loklukan ng kanam, ganap de, sana pong ay bating ng karelang sarili nila, sana po itang banal mong kautusan, at kaburian niya sana pong manatilig pa. Ikpambanal, makanyan mo naman, dito pong kaya kaming pengari o kapatad at yung kayong ulumban sa Diyos ko pakipanalangin milo. Igpa sana po ilaot mo lang na naman pong disgrasya nung makanano lang meko kaya kami. Makanyala naman pong sanang ibalik pa si Bayo. Banting upay ang makanya mila po nga kayabi. Igpambanal, ingatan mo lo. Ilaot mo lang igpa kaya na naman pong daratang asigwada. Ginin Diyos, makanyan mo naman. Uni po kaya kaming yatong salunan, Diyos ko, magsabi kayang mayap kaya. Insa na gining Diyos, silaot mo kaya kaming timoy ngayon bagyo. Dol-dol sakit na mabayat, to'y aksidente yung na anuman pong kaligaligan. Ginoo, makanyan mo kaya sana pong pakaba na biyang balang metong kaya kami. Igpa, wama pong ating sigwadang daratang king kaya kaming yato. Diyos ko, idalami sana po karetang alam mapinsalang kaladua. Ikpambanalo ni po yung kaya kaming bundok tatangalan Diyos ko, pamayapan may sanat sa rapas bulan. At yung kaya ng albugan Diyos ko, alang patugot mamagusing kayang danom. Diyos ko, sana po saramihan naman pas bulan banting upayang king napon. Emin na po sana tangalan Diyos ko. Nune sana gining Diyos ngayon oras iti. Pibubukluran mo kami gining Diyos ngayon kaurasan iti. Sana baging karapat dapat lapuring karalungan ng balang metong kaya kami ngayon kaurasan iti. Asan bigining Diyos, itang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo, ya sana pong itubod mo kaya kami, banting upayang yan turong pong tumayad ngayon kayabangan na iti. Ginawa naman po lubos sa laysayan ng lalamandaran kaya kami pusong pong kaisipan. Ikang manakit at ikang makabasa Diyos ko, tanggapan mo pong mabanglungay na harapan mo, manibat na po ngayon manggamang king wakas, yan asa po. Ang bandila ni Kristo
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyominidad.
malayo. Uniones pretismo Wame tayit kayo lang dapat tamaya ngananit ang libro layang kaligtasan ingkalam ke kayo maya paworas mo nang dadwang kuya anak naning Diyos at dimdam iyo ing siwa ning Diyos niyo keti at yulo balang sare leyo bang makiramdam la kareting amano babiening Ginoo balang may pakabsyon deting sarileyo king tinapening biye lebadura lawo bakong may pakabsiyan talasambang reyno lalakit ba baye ngeni makiramdam mo atwayam po nana ke kong taling tingon ding balang amanong ke kong daramdaman bane ko magmole kayo ikongan isano yawari kanyang kabias na niyo may sabing pamangan lolo ba yatiyo ba
Alangpas bulan niyo pakatanda na niyo wakin ko mimingot tola sambong reino King Polong Tenandi Ding Turo Atilo Lombas Makala King pakiramdamiyo pakabitasan o man walang tawo tinlang kabanalan ding balang kimutiyo wapini lakoyo kareng sare leyo kong sabla Matua na kayo King po mo kiramdam talasambang reino ing kato takiron ke kayo alayo Maya payan wagi tawo gawana wanong ating sira baletok na ngono ning manualang tawo Miyabe koso wakwang larenan ginuking lagyuno pakaingatan niyo balang pasbola niyo Ikong sabla Wapininga taniyo Mapaling amano Oye paniulong iyo Iti ati waksi Karing sariliyo Ngeninging tinapeng Babien aning gino Layang lebadura King pamanualayo Bakong may pakabsiyon Lalong mabiyas ako King bore naning Diyos wo maminto kayo Yaing ka kong bilin memengat kongan o lengeye balu
ingat mo niyang pali, pakatanda na niyo. O niya balang saglit, manalangin kayo, parati ko sanang makasadi ang atiyo, king upa yaning Diyos, wama kiabe kayo. King uli naniti, balen kong tipohan, wami tuturwanan, nung nang mayap gawan, king ikasulong ning kasalpantayanan, wa eko payali, ikayo ikongan, bang emi payalian, king bukas yung datang, ora pa naning Diyos, ke kayong tandanan, mapanalangin ko, ikayo ikongan, ding dapat yung mayap, lalo lang dagdagan, king bayeng ayap lak, sakit ng daralan, yatong karinan niyo, met mo yang kaguluan, mamagsiyasat kayo, ikayo ikangan, kareng balang saglit, makasadya ko ngan, deti ilang demot, o delang kasuiwan, keng tuto keng pulang, ning ke kong basan, mutiang mo muntukan, ke kakudaralan, king petsel adanong, ke kong papagsadiyan. Detang mesabing kapatid mo, keng tutoki, naningke kayong pamandalo, kabilang yo ing apat apapil, ayalang batik na numan, ampong apat abaso, itiya ing pantawling bela ako kaya kayo. Salamat, salamat o sa blakong disan, wangening dimdamiyo, king kaso arilinan, magtapat na kayo, kasal pantayanan, uling yaing dapat, kayong gawa.
bendesyon mala kuan ke kayu ikong sabla ange nedesan ko mikakalugod ko paliking pusuyo Santa Veronica keko Lisiana ko mula yang gangeni king pa manwalayo kaya beyo yung kalam ate Yosiping iyo manala pangako iabot keng munawang kapayapan ampong kalaming biyed ke kayo king oras ay iti salang mat ke kongan yung Diyos tutulayan galang kayang ganan ingagos ning sibol yaneya tinuknang marayot malapit ke ko yang darasan king pamibat tayo pamiabeya-beyong mengolela itiyang biyong pepasaksining Diyos ing kapagalan yo dit man nayo dimdam king pale ningaldo iting lakbayan alang kayang ganan nung